Every kilometer tells a story. Every climb builds strength for the road ahead. Every ride is an adventure. This is my journey. Good morning mga katagay. Time check 6 o'clock ng umaga. Ninoy Aquino holiday. Tapos maaraw pa ako. Bukan natin na madyak naman. Galaw-galaw. Ito tayo ng tak-tak. Ayun, antipolo. Pagka sinipag-sipag yung polyglip sa angono pinangonan. Try natin. Mapasa tayo ng S-Reach. Let's go! So, nakapag-bike ulit. Halos 3 linggo rin ng ulan na. Time check, 7 o'clock. Ano ba to? Mulong. Let's go. Mga katagay, bago na. Medal ko, hardcore, sulunin kos. Bangon na. Anong pecha na? Ayaw mong gumalaw, ako gagalaw. Ayaw ba? Ilawin mo ang baso. Tayo ngayon sa tak-tak. Ngayon mo tayong konti. Ngayon natin sa polyglip.
Mga bato. Noong panahong Marso 1965, aksidenteng na-discover ni Carlos Botong Francisco, isang muralist and a national artist, ang rock shelter dito sa boundary ng Binangonan at Angono, Rizal. Nasa camping trip sila noon kasama ang mga Boy Scouts at nagpahinga sila dito sa rock shelter na ginamit din ng mga Pilipinong guerrilla noong Second World War. Habang nakahiga si Mr. Francisco, napansin niya na ang mga nakaukit na drawing sa mga dingding ng rock shelter. Pagbalik niya sa bayan, pinagtanong niya sa mga matatandang nakatira sa Angono kung mayroon ba silang impormasyon tungkol sa mga primitive drawings doon sa rock shelter. Sinabi sa kanya na mayroon ngang mga drawings na nakaukit doon, pero wala namang masyadong pumapansin sa mga ito. Doon niya napagtanto na maaari itong maging posibleng cultural at historical value at kanyang nireport sa National Museum. Ang Angono petroglyphs ay may sukat na 63 meters wide by 8 meters deep at 5 meters ang taas. Makikita pa din ang nasa 127 bilang na nakaukit sa pader nito. Sinasabing ito ay mula pa noong 3000 BC. So mga 5,000 taon na ang mga engravings na ito. Sa 127 na mga ukit, 51 dito ay masasabing katangi-tangi, unique. Parang sinasabi na maraming individual ang gumawa nito. Sa ang mga guhit na stick figure na ito ay kinabibilangan ng mga estilong anyo ng tao. Kadalasan may mga ulong hugis simboryo o dome shape at mga katawang hugis V, mga palaka, butiki at iba't ibang geometric pattern. Ito ay inuukit sa isang medyo malambot at butas-butas na deposito ng abo ng bulkan, also known as Dilimantaf, gamit ang mga pangunahing kagamitang bato. Naniniwala ang mga archaeologists na ang rock shelter ay isang sagradong lugar na ginagamit para sa sympathetic magic at mga healing rituals. Maaaring inukit ng mga ninuno ang mga ito bilang simbolong ritual upang mailipat ang sakit mula sa isang bata patungo sa pader. Ayos. Taong 1973, opisyal na iniklara ang lugar bilang National Cultural Treasure under Presidential Decree No. 260. Isinama ito sa World Inventory of Rock Art noong 1985 at idinagdag sa listahan ng World Monuments Watch upang protektahan ito mula sa pagpunlad ng rehiyon, erosyon, at paninira. Nanatili itong nasa pansamantalang listahan ng UNESCO World Heritage Site status. Sa kasalukuyan,
Ang lugar ay pinamamahalaan ng National Museum of the Philippines upang protektahan ang marupok na bato mula sa human oil and modern graffiti. Historically, the site represents probably the oldest rock art in the Philippines, which is unique in being executed with a deep engraving technique. O nga, mayroon itong scientific value for further investigation of its cultural context and date. To place in local folklore and its ecological interest dahil matatagpuan ito sa isang relic forest area. The symbolic value of the Angono petrol leaves is increasingly important to the Filipino people as an outstanding example of their heritage that has few parallels within Southeast Asia. Tumagal ito ng 5,000 taon. Pinagawan din ito ng viewing deck at may guard na nagbabantay. Pero eventually, syempre walang forever. Kaya sana, bago pa tuloy yung masira ng panahon, ay ma-appreciate natin ang mga art na ito. Pwede din nating masabing pride ito ng mga Pilipino. Ito yung nagre-represent sa atin na meron tayong mga ninuno. Hindi lang nationwide kundi worldwide. Ang ibang bansa naiinggit sila sa atin eh. Dahil meron tayong kulturang ganito noon pa man. Meron tayong human remains na nakasuporta or evidence of our ancestors. Yung ibang bansa, wala silang patunay na nag-exist sila ng ganong katagal. Kaya pagdating sa mga historical and cultural aspect, maraming bansa ang naiinggit sa atin. Ito ang sumasalamin sa ating mga Pilipino. At alam nyo ba, ang Tagalog ng culture? Kulturo! Mali! Ang Tagalog ng culture ay pangkalinangan. Galing sa root word na linang, which means development or progress. Halimbawa, yung mga relate na isda, fingerlings or mga binhi. Dito natin yan dine-develop sa sarili natin, sa ating bayan. Ano naman ang connection? Ako, bilang isang OFW, isang seafarer, isa lamang sa libu-libong Pinoy na nakikipagsapalaran sa ibang bayan. Bakit tayong mga Pilipino? Diba madali tayong maka-adapt sa ibang bansa? Matatalino. We are resilient people. Mahaba pasensya natin, masayahin. Kahit may problema tayo, tinatawanan lang natin. Binabagyo na, nag-i-enjoy pa eh. Katwiran nga eh. Bagyo ka lang, Pinoy kami. O kaya, immortal. Yung mga katangian na yan, inherited natin yan. Tapos dinidevelop natin. Yung ating kultura, bukod sa pakikipagkapwa, yung mga superstitions, practices, and beliefs ng mga sinauna, yan yung dinidevelop natin. Kung meron tayong 5,000 taong gulang na art, hindi lang siya simpleng art o simpleng expression. Bawat art ay may kwentong kaakibat, mayroong story behind. Isa siyang pagkukwento o paglalahad ng experiences. May malalim na kabuluhan. May buhay, bawat part. May damdamin at may aral. Yan ang ugat natin. Yan ang bumuo sa atin. Naalala ko nga yung isa sa Pinoy band noong 90s, yung The Roots. Tumatak sa akin yung dati nakita ko sila sa magazine caption na dig deep for the roots. Ganun din sana tayo. Let us dig deep for our roots kung saan tayo nagsimula at maging proud sa narating natin na nayon. Tagay represent. Shout out kay Extra Langs, kay Dylan,
sila Sir Owen, Team Sikles Tagay, Kado, Jardo, galaw-galaw, galawin niyo na baso. Salamat mga Tagay. Peace!